Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hi mga kalab, welcome back! Welcome sa among YouTube channel. O karon mga kalab, ang buhatong nga video is chopstick challenge. Ang mga chopstick ang panyapon, chopstick ko na mo ang rice with bulad, bulinaw, and ginamay. Sa mga kalab, request niyo sa usa ka among kalab-lab fan nga mao niya mong i-challenge karon. So, challenge accepted. So, mga kalab, so ang sa patong gihulat, so mga una ta. Itla makaya ba ka rin ang mga kalab-lab, no? Sarap. Dili sa niya. Dili ko kakaon, wala pa ko kakaon. Oh no! Oh no! Ay, binuang man yung mga kalab-lab. What? Kinamutay? Tikasan mo kay kasi. Ito nga kayo mga kalab-lab, di na magwanta. Iksa ba? May nagsama? Kapit ng marot ko. Mga kalab-lab ay. Nakaging. Oh no! Sa mas kugmang nataging? Dawang bidwin. Nga sa bidwin. Nakakuha ako sa kabulinaw. Yahoo! Nakakuha sa kanon, no? Ay, magkabot ng tuwa. Ay, hulog pag yun. Bali ko na kumang kalab-lab. Wait, ano? Uy, hindi na duha ko. Ay, saan ba? Uy! Nakakita ko kumang kalab-lab. Masa ang tamang magkaon namin, oy? Hindi nabusog. Hindi mabusog kapit ng marot. Hindi mabusog. Kulang pa. Oh no! Baboy kalab-lab ay. Ay, nakawag na. Ako! Ikasan mo po, okay? Tambok na may ani, challenge ko ka ako, nakabae. Na, kahulog! Ay, kahulog! Oh no! Mm. Kita ka ba rin taan mo dalaan ng chopstick? Pero huwag ka rin makita sa kalab. Dali lagi, dibutan sa baba, kaya mahulog na. Anak ko din ako. Nalasandaan ba, anak? Dali kay nahulog niya ako kay marot kay kinamot. Kaya binuang man yun. Kasi nang guys, among kinuktan nga chopstick eh. Natawa mo gud yung mga taga-bukid niya. Nanag, ganit ka na kinauban. Wala niya sa buha, ang buha kinamot. Kinamot niya naman na. Kamar. Mga magdala. Sarang din ang bagol. Ito ka mga kalab. Binuang sa kulamos. Oh no! So, ako'y nakadaang. Yahoo! Pero butaw nga ako ka? ginawa na kung dali og maklipit ko ako may editos kung ba. Binangin ninyo. Kung wala nang kinamot, ay mo din ang kadaog no. Pero kayo sinao pa tang balita. Kalaba ko, bulinaw. Di madalag chopstick ah. Kinamot. Oh no!